Maayong gabi sa liwan. Good evening. Sa pagpasalamat kita sa Ginoo na padayon kita ng gatikon sa pagsimba sa iya. For tonight, we will continue to study the book of Genesis chapter 30. Okay, so Genesis chapter 30, ang basahan nato na yung whole chapter. Medyo lawig-lawig ini, tub sa verse 41. Okay, Genesis chapter 30, verses 1 to 41. When Rachel saw that she was not bearing Jacob any children, she became jealous of her sister. So she said to Jacob, "Give me children or I'll die." Jacob became angry with her and said, "Am I in the place of God, who has kept you from having children?" Then she said, "Here is Bilhah, my maid servant. Sleep with her so that she can bear children for me, and that through her I too can build a family." So she gave him her servant Bilhah as a wife. Jacob slept with her, and she became pregnant and bore him a son. Then Rachel said, "God has vindicated me, and he has listened to my plea and given me a son." Because of this, she named him Dan. Rachel's servant Bilhah conceived again and bore Jacob a second son. Then Rachel said, "I have had a great struggle with my sister, and I have won." So she named him Naphtali. When Leah saw that she had stopped having children, she took her maidservant Zilpah and gave her to Jacob as a wife. Leah's servant Zilpah bore Jacob a son. Then Leah said, What good fortune." So she named him Gad. Leah's servant Zilpah bore Jacob a second son. Then Leah said, "How happy I am." "The women will call me happy," so she named him Aser. During wheat harvest, Reuben went out into the fields and found some mandrake plants, which he brought her mother Leah. Rachel said to Leah, "Please give me some of your son's mandrakes." Then she said to her, "Was not it enough that you took away my husband? Will you take my son's mandrakes too?" "Very well," Rachel said. "He can sleep with you tonight in return for your son's mandrakes." So when Jacob came in from the fields that evening, Leah went out to meet him. "You must sleep with me," she said. "I have hired you with my son's mandrakes." So she slept with her that night. God listened to Leah, and she became pregnant and bore Jacob a fifth son. Then Leah said, "God has rewarded me for giving my maidservant to my husband." So she named him Issachar. Leah conceived again and bore Jacob a sixth son. Then Leah said, "God has presented me with a precious gift. This time my husband will treat me with honor because I have borne him six sons." So she named him Zebulun. Sometime later, she gave birth to a daughter and named her Dinah. Then God remembered Rachel. He listened to her and opened her womb. She became pregnant and gave birth to a son and said, "God has taken away my disgrace." She named him Joseph and said, "May the Lord add to me another son." 25. After Rachel gave birth to Joseph, Jacob said to Laban, Send me on my way, so I can go back to my own homeland. Give me my wives and children for whom I have served you. I will be on my way. You know how much work I've done for you." But Laban said to him, "If I have found favor in your eyes, please stay. I have learned by divination that the Lord has blessed me because of you." He added, "Name your wages and I will pay them." Jacob said to him, "You know how I have worked for you and how your livestock has fared
under my care. The little you had before I came has increased greatly, and the Lord has blessed you wherever I have been. But now, when may I do something for my own household? What shall I give you? He asked. Don't give me anything, Jacob replied. But if you will do this one thing for me, I will go on tending your flocks and watching over them. Let me go through all your flocks today and remove from them every speckled or spotted sheep, every dark-colored lamb, and every spotted or speckled goat will be my wages. And my honesty will testify for me in the future whenever you check on the wages you have paid me. Any goat in my possession that is not speckled or spotted, or any lamb that is not dark-colored, will be considered stolen. Agreed, said Laban. Let it be as you have said. That someday he removed all the male goats that were streaked or spotted, and all the speckled and spotted female goats, all that had white on them, and all the dark-colored lambs. And he placed them in the care of his sons. Then he put a 3-day journey between himself and Jacob, while Jacob continued to tend the rest of Laban's flocks. Jacob, however, took fresh cut branches from poplar, almond, and plane trees and made white stripes on them by peeling the bark and exposing the white inner wood of the branches. Then he placed the peeled branches in all the watering trough so that they would be directly in front of the flocks when they came to drink. When the flocks were in heat and came to drink, they mated in front of the branches, and they bore young that were streaked and speckled or spotted. Jacob set apart the young of the flocks by themselves and made the rest face the streaked and dark-colored animals that belonged to Laban. Thus he made separate flocks for himself and did not put them with Laban's animals. Whenever the stronger females were in heat, Jacob would place branches in the trunk in front of the animals so they would mate near the branches. But if the animals were weak, he would not place them there. So the weak animals went to Laban and the strong ones to Jacob. In this way, the land grew exceedingly prosperous and came to own large flocks and maid servants and men servants, camels, and donkeys. So, ini ang story na in-record in the book of Genesis chapter 30 about the life of Jacob. Lord, sa gyapon, pasalamat kami nga sa sinigig gabi, may kagayunan kami sa gyapon sa study sa Old Testament book. Labi na gino ang portions ng book of Genesis to refresh our mind, to know the history, the forefathers, ang ilang mga experience sa Ginoo, kung paano ni sila blessed. So we thank you through this discussion or story from the book of Genesis, makita namon Ginoo kung paano ikaw nag-work as a faithful God, as a loving Father. Lord, sa gyapon sa sininga reflection, i-guide kami kay I pray na hindi makatay sa lugar by encouragement sa kanan ni Jesus. Amen. Now, ang chapter 30, kung na-notice natin, may arat sa kanuwa ka themes. There are two major themes. Kaya sa gimbasa natin sa first 1 to 24 verses about the building of Jacob's family. And the rest of the verses nga gimbasa natin up to the last verse, 41, it is about the building of Jacob's fortune. So dira natin nakita ang gimbasa natin kanina. Si Jacob, known as the only favored son of his mother, isa siya ka pamatanon nga nagdako sa pagkatipan kag pabor sa Eloy, kag gusto lang mamatik permi kung anong iyambal sa Eloy. Hindi siya tawo nga nakapractice sa pagmasingnaton nga nagahimo sa kaugalingon niya nga decision. No? So, in the past, na-learn natin
nga kung paano siya nagakamugi ayon sa direksyon sa iya Iloy. No? So wala sa some personal decision. And it is hard on his part nga anak na siya sa isa ka pamilya or isa ka tao as a father and a husband. Hindi siya makaibalo kung anong gid ang tsakto nga mga decision. To the extent nga every time na pulling siya from field sa ilang puluyan, o isa gani kabalo ko din sa state. No? Ang isa ka bagay nga nagayong ko sa siniya portion, siguro mostly sa mga lalaki makasibog dahil sa time nato ang upanan ilan pa lang ang ginikanan na dayatag sa imo ang ilang mga babae, gason ang ilang mga maid servant, iyatag man sa imo. So siguro kung sa subong natin, kasi mga lalaki mo panaming mga punang panagpun subong. No? But in times nga na-experience siya ni Jacob, actually hindi man happy ang life niya. Hindi siya happy in the sense nga ang mga babae actually ining si Bilha kag si Selva, hindi lang niya nangin maid servant, kundi nangin wife niya. Jacob has 4 wives according to the Bible. No? So, dirat sa sining 4 ka babae, dirat nag-evolve ang 12 ka bata nga amo na siya ginatuwag later on known as the tribe of Israel. Probasing abot ang matinion nga ma-encounter nyo ang study sa mga kabataan ni Jacob, nga pagdapot sa Revelation, I think chapter 7, basta may chapter sa Revelation, nga never nga gin-mention si Dan. Wala gin-mention si Dan. Pero because ang isa nga ginatanaw mo nga si Dan, isa siya sa tao actually nga gin-curse ni Jacob. Because ang isa ka bagay nga maging mo siya hindi maayo. So, some of the Bible scholars believe nga based on the study of prophecy, si Dan, dira kuno. No, ilalagay pala na naon. It might be from the tribe of Dan that Antichrist will arise. No, inayabang pala na naawon na sa mga prophetic-minded people, but we do not know kung ano ang real score nila. No? So, ang point rin, makita natin nga siling natin, the woman nga gipalangga actually ni Jacob, amo si Rachel, manghod. So, tungkol sa isimla, what you sow, you will reap, gin-deceive niya father, and by this time, his father-in-law deceived him also. So, ang bagay niya ina-expect niya nga nga babae, pagbuktaw niya sa aga, hindi amo. So, wala sa mahimo. So, siling natin, he worked for 7 years, pero ang ginatag sa iya, hindi amo. In order na makuha niya si Rachel, kinatanon niya magsabit kay Laban. So, ang atong mind, always nagadugtong kita, nga he worked 7 years for Leah, then ang asawa niya, and then, in our mind, we believe that he worked another 7 years in order to makuha niya si Rachel. But, based on our study, after some marriage ceremony, in that week, after that week, ginhatag actually ni Laban si Rachel. Pero, bisan ang isawa na, required siya to work for 7 years. All in all, he worked for 14 years sa kabuhi niya ukol sa kay Laban as a stranger, as a father and husband at the time. No? So, after 14 years, nag-decide na siya na magpalayo. But, may mga deliberation, makita natin rin sa ginatawag natin sa iyang fortune or iyang future about sa iyang pangabuhi gaining material positions from Laban. Now, so, balikon natin diri nga saying sa verse 1, when Rachel saw that she was not bearing Jacob any children, she became jealous of her sister. So she said to Jacob, give me children or I'll die. And Jacob became angry with her and said, am I in the place of God
who has kept you from having children. So si Jacob, by this time, naakit na siya because pressured na sa situation. And he answered his wife, am I in the place of God, believing that it is only God nga pwede ang mag-open and only God ang maghahatag sa pamilya para sa iya. Si ni Jacob, wala ko yan si mahimo. Si ni Jacob, only the Lord can do it for us in order nga matigayon ang ginahandog na ito. So, ako na experience siya. So, hindi mo ni Rachel, she gave Belha, her maidservant, kaya si Jacob, libato ni Jacob. No. So, makita na ito din, nga throughout the history in the life of Jacob, grabe kabudlay, no? Building his own family, nga kung tanaw natin, halin sa iyang mga life partner down to his children, wala sa unity. No? So, hindi maayo ang ila ng relationship. No? So, amoy ni nga ang i-experience siya din. Kaya may mga bagay din ang in-record kasi isang Bible. Rachel said, God has vindicated me. He has listened to my plea and given me a son because of his, she named him Dan. No? So, ako nang ginalanan si Naphtali, si Dan, sino pa ginanda? Si Gad, si Asher. No? So, ako na ning mga kabataan nga nagluluwad dira, sa kay Leah, si Issachar, si Simulon, and then God opened the womb, or He answered. He listened to the cry of Rachel, and God opened her womb. So, sa sinigamatinion, until si Jacob nag-decide siya nga magbiya, the Lord opened the womb of his wife, Rachel. No? So, gitagaan siya sa bata na amoy ni si Joseph. Sa kay Rachel, duwa lang kamilong bata. No? Si Joseph, sino ang pinakamangot? Si Benjamin. No? Among the children of Jacob, Joseph was highly favored. No? Arab favoritism si wife because si Joseph ang bata sa babae ni palanggayan. No? So, mo na ipakita sa Bible. So, isa lang di kabagay, it might be some of us hindi makarelate kung why pakita pamilya. But this is also a warning for us. That the moment na may favoritism sa sulod sa puluyan, particularly sa mga kabataan, it will create chaos. Chaos sa mga kabataan. No, pasalamat kita ng atong maginikanan, nag-atreat sa aton sa palaliyo. Pero sa totoo dagit, hindi magbato ng mga magulang, pero totoo dagit, ang mga the best actually arang sa mga magulang. So, i-admit man sa madasot, kag madasot pagin, ang totoo ang magulang ang pinagigyan kaysa na nag-enjoy sa nauna ng itmakan, natitis lang unang. Ano man ang gender nila, babae man o lalaki, the truth is, silang unang na nagbatyay sa bumas ang ilang inikanan. No? So, may mga bagay na kaluyag kasi hindi kung kaysa kung nabutan ka sa mangod, kung wala pa nagpikaran siya, wala na lang ang sandal ni Manan, wala na ang sandal ni Manan, ang sapatos ni Manang mong suksupan. So, ay kamay mo. Ay kamay mo, kaya diwain na sa kapasidad kung magbakal sila. So, kung nga nagkakatabo, nga may ara between sa magputod, nga kung hindi nila naintindihan, makonflikto sila. Muna ganisin ko sa ako ni magpulutod. Shop kami. So, siyempre, kung shop ka mo, on my part, though, I don't know though, hindi ko man pwede nag-struggle ko, siguro kasi na-use na ko. Pero, kung i-contemplate ko situation, on my part, doon nabutan ito sa, sa science, middle syndrome. Why? Wala ko actually isang sandigan nga maging very close sa ako. Kung sa mga magulang, hindi ko close. Sa mga ko, hindi ko ma-close na time naman. Sa shop kami, the eldest, babae. Ginsundan sang tatlo kalalaki.
Ang tatlo ka lalaki very close. Ginsundan sang babae. No? 5 na sila. Ang subang kag ang isa ka babae very close. Umabot ko. Hindi ko pwede makarelate sa tatlo ko magulang tungod amo palang pagtapak ko elementary or grade 1, grade 2, sila ara na sa high school. Lainan. Ang ilay gusto kapyutan mas bola sa basketball. Ang imo yung kapyutan kay tarak-tarak. Amo pala ang situation. Hindi ko makarelay sa magulang ko mababae nga aman laine ang iya nga. Wal sa mabuhay yung babae siya, di sa matos sa subag. Na left behind ko sa situation. The person nga supposed to be maging close sa akon, ang nagdasul sa akon kay kapito, nga lalaki, pero napatay. So halin sa akon, may gab nila na napatay, umabot ang dasul ko nga utod, nga arat ako sa 3rd year high school, may mga nobya na ko, amo pa lang yung pagtapak yung grade 2. Ngayon, si Will sa tinagal na may mga nobya. To be honest, high school ko, Will, dito kabilog nobya ko. Maka-experience siya na. So, ako ng situation, hindi ko makarelate sa akong kaugalingon sa manghod ko. Kaya naman, 3rd year high school ko, 2nd year, as grade 2 pa lang siya. Plus, kay architect, na si Rolil, ako pa lang pagtapak yung grade 1. So, tuwa sila ako hindi ko ka-relate sa babaw, hindi man ko ka-relate sa idalong. And then, nag-abot ang agot, nga muna ang babaeng agot namon, nga nangin reason nga naka-contact ko because ako ang nag-taker siya since nga natawag siya because wala na siya hindi kinanay. So, ako nagatipan ko 1 year, tubtog na nakalakat na siya, tanan na sleeping sa sahot, hasta na nagdakong bata na. No? So, kung tanawon ko, medyo nag-close ko sa agot na mo, kaya ako ang nag-taker. Pero sa mga magulang ang puglayan ko, isa, hindi kakadalagan to, ako na sa una, to be honest, sa balay ko, tapos ikaw na pinamuka ang pinggan na nilisi. Nga ang pastor, kung subuko ni nanay ang subang, itudok sa kadwa. Since nga lalaki, itudok sa lason. And then, itudok may talong, domino effect ba na? Pagdapot na sa ikalimang mga babae, isubok sa akon. Kung hindi ko magpati, ang muni makuribat sa imo. Hindi man ko makasubok sa mangkod ko, kay grade 2 pa lang. So, nagapagugas sa saupinggan, nga nagapamurugso, ginapamuka mo para magtutay ang urugasan. Imagine mo kung anong kadahapon. No? So, ang point ka muni, kung hindi ka nang aware, kag hindi mo naintindihan ang situation, it might be mag-suffer ka sa malatyagon nga left behind ka. But I thank the Lord, siguro, kung dalawon ko na, kasi ko based on the study of the science, siguro nag-impart ko na nag-struggle. Nga, siguro ba, isa na nag-contribute nga, kung may isa daw, hindi ko maka-open up sa self ko, even to a person close sa ako, tungod wala ko na na-use it. Kaya hindi ko pa-open sa mga magulang ko, hindi man ko pa-open sa mga manghod ko. So, kinanglan ko na lang ang kabagipos. So, mga bagay na akong i-learn na to, nga sa kadamok sa kabataan, kung may mga tao at may bata nila nga favored sila by their parents, it will create trouble to a family. Kaya hindi ka mga situation na suffer ni, kaya na-experience siya ni Jacob sa kaugalingon kabataan. So, building his own family, kaya makita natin diri, nga sa biyak sinitanan, the Lord also blessed Jacob. So another portion in verse 25 down to 41, iniyabag ko yan naman i-experience siya sa iuganan. No? So may mga karnero, may mga banding, whatsoever nga dapat katipanon for another 7 years, he enjoyed sa niya life, sa niya compensation, sa niya wages, nga wala naman battle materially or financially, pero may mga kondisyon sila. Nga tanan magagawa mga spotted animals, it's either goats or sheep, belongs to Jacob. So may condition sila. Ang nanamo, I do not know kung amo ni ginatawag natin panamkon sa mga babae, kaya ito amo niyang style ni Jacob, no? Kaya sa sininga portion, nakita ni Laban, nga dayaan naman siya ni Jacob.
Tungod, I believe that Jacob nagapati siya na kung ang sapat magtulog siya sa mga stripes or something ang muna, maka-apekto sa iya baby. So, I don't know, ang natamo diri, katapos sa naguluwa ng mga bata sa mga sapat, may mga spotted nga, it belongs to Jacob. Kaya mo na yung nag-create sa trouble naman sa ila. Malukara, ang sa ato mga medical mga members na may mga nurses na nagkakwa sa medical nga duty, ay tutuod din man ang panahon. Pero you know what? May ato na to sa amon, no? Ay natumuhi pa ng kumataan. Ini si Anthony, kada labayan sa balay isang akong suod nga si suod ako, nga nagabusog. Pero di ginayang kaagi yan kay Anthony. Hindi ka na ibata. Ginalaot yan ang kaginabato. Ari karon after nga nanampod siya. No? After nagdako ang iya busog, nagbata. You know what? Pagkabata sa bata iya, daw kinaplat ang itsura kay Anthony. Kaping-kapingin. Bisan subong. Another example dito sa amon, no? May isa dito ka nanay, yan yung bata ang bulag. Siling sa istorya, ginpanampunan man sa isa ka babae. Pagkatapos sa sininga bata sa sinang babae, bulag man. Di, kulong ang giman itsura, paano yung explanation sa science, sa medical explanation? No? Very, very hard na intindihan na to. I don't know kung ano ang application ni Jacob. But the point in this story that God blessed Laban because of Jacob, and it was God's blessing that Jacob's schemes that increased the flocks. So, ang pagtuon sa kalabanan nga hindi kung ano ang gibutang ni Laban at ni Jacob, hindi kung ano mas case ning gamit niya, hindi kung ano mas style ning pagputang niya, kay pagtunan niya, but it was God's blessing that increased the flocks. God was keeping the promises from generation to generation that I will bless you. Kag diri makita naton sa sining story nga kanaming ang nalamian ko ding term nga ginigamit sa verse 27. Although may term nila hindi man ko namihan ang word nga divination, pero assume ko niya nila ang namihan ko. Okay. But Laban said to him, if I found favor in your eyes, please stay. I have learned by divination, although divination is a negative practices in the ancient times, that the Lord has blessed me because of you. Now, dira lang kita magwa. Sang tinagaan, the Lord has blessed me because of you. Kung i-point out natin sa self natin, sino mga tao ang consider mo sa kabuhi mo, yan tungkol siya blessed ka ni Lord. Kag sino man nga tao ang magkasiling nga because of you, blessed man sila ni Lord. So siguro, ang mula na gurong pinagyan ang pwede na makapitan magbuhat tadi. Sino ay nga tao ang pwede na mag-bless? Sa situation nga perti ka munday, o sa situation nga perti man kapos, at the end sa aton life, kung tani, makasiling kita. Tungkol sa sinang tao na bless ko. Or there are people also na hindi naman kilala, kaya hindi naman ang posible na mamatian. Pero makasiling sila tungkol sa kaikuan na bless sa kabuhi. Laban, honestly, he said, the Lord has blessed me because of you. That's the reason why once your life nagadalas ang blessing sa imo isig ka pariyo, pakamayon nila na magpabilin ka sa iyong presensya. Tandaan na. Pero kung ang kabuhi mo hindi nagadalas ang pagpakamaayo, hando mo nila nga madula ka. Hando mo nila nga maglayas ka na. Hando mo nila nga magbiya ka na. Hando mo nila nga hindi nakikita ng itsura mo.
Pero kung ang kabuhi mo nagdala sa pagpakamaayo sa ila pagmamabuhi, makasiling sila. Please stay. Because of you, the Lord blessed my life. So 3, for tonight, although makabuday sa situation ni Jacob, when we are in the difficult situations, we can trust God because God can take care sa atong mabuhi. So I hope tonight sa sining reflection sa sining chapter, manginisay ni kadako nga reminder kay encouragement sa aton. Sa malawig nga matinuig nga nagpabilin siya sa kanimalay ni Laban, actually si Laban hindi man ang ginakamanggaranon, pero naging manggaranon siya because of tao nga nag-amos sa buhay. Nagpakamaan yung Ginoo, hindi tungkol sa pamaani ni Jacob nga tawhanon, kundi tungkol may plano ang Diyos para sa niya. No? So I know and I pray nga makasilid kita, Lord, sa pagbuwa ko sa sininga duo, kag sa pagkabuhi ko sugod buwas, kabay nga ng mga tao ma-bless tungkol sa ako. Kagabay nga kabuhi ko, mangin blessing man, kundi ko ang komunidad. Lord God, salamat kayo sa sininga reflection, reminder, kay encouragement para sa amon. Though the life of Jacob, hindi man sa perfecto, there are cases in the story of his life nga hindi man worth nga imitate. But thank you, O God. Nga gipahayag mo how faithful you are sa kabuhi sa imong mga tao. Sa biyak nga hindi man sila naging faithful sa iyo. So salamat, Lord, ang among prayers nga kabay may mga abyan, kakilala, na makasiling sa ilang baladyan, Lord, please stay. Why? Tungod paagi sa amon. May mga maayong mabutan nga nagimo ikaw para sa iyo. So salamat din kay nakaibalo pati Ginoo nga sa amon individual na pagkabuhi, although hindi man amon mahambal ka person, but may mga tao Ginoo nga makasiling kami paagi sa sinang tao, hindi makamaayo man ako. So I hope that this message to the life of Laban and Jacob liwat mag-inspire sa amon. Yang amon kabuhi, simple lamang, pero pwede magdala sa pagpakamaayo sa ilan. Gamitan kami Diyos. Sa ngalan ni Jesus, ang imaya, kadayawan, pagpasalamat. Kabay. Again, thank you very much. The Lord continue to bless us as you guide for me.